Manihapon. Ang sarap-sarap ng panihapon. Manihapon partner. Sa among sudan. Igdugon kay rice, may gamay lang rice mo. Ang partner. Ang paborito sudan. Eh, si mami ang nagluto. Dili magpansin no, di mamansin. Partner, manihapon partner. Manihapon ta, ay ulan-ulan doon. Ayan. Okay. Oh. Ayan. What's on rin muna? Diyan kanin mo pa. Yan lang. Mayroon akong rice kay gusto ko mag-diet. Mayroon calories. Partner, itlog ang atong egg. So, partner. Like this. Viral yan ba? Alam mo, atot na. Nga, nabede. Amen. Joy. Maon partner. Ako ang start siya. Kan wala na sa atin ito kanto. Dami iring. Ang basta ang bagal. Dan panihapon partner. Hindi po nag-Merry Christmas ang New Year.
Yan, partner. Ang simpleng panihapon. Simpleng pamumuhay. Simple. Ayan. Karon partner, atong i-try og sukod ang gipalit ni mami nga ulo. Yan. Ang bagong pulo. Dua ka pulo ni. Yan. Long sleeve og try na to sa loob ang pan. Try na to sa loob ang pan. Try na to sa loob pan partner. Ang pulo. Medium ning kuan me kaning dili kuan me. Saan ka nagwaring tanong? Ikasaliwa na ay, bago Dako na ko kayo balik. Yan ay talong ni Dodong. Talong ni Dodong? At ito naman ay pechay ni Pechay. Alam ko, paborito mo ang pechay. Ayaw mo naman, masarap ang pechay. Masustansya pa. Alam mo ka maganila. Isang pechay kakainin mo mamaya. Ay, siya eh. Kahit sarap naman na. Ayan na. Kainawan ng Christmas natin, oh. Kahit ikutin pa nila kung walang gas eh tayo may naging Christmas tree. Bukod sa natural na, masustansya po. Ay, totoo. Kasing sustansya ng panangalihan natin ngayon. Tortang talong ni Dodo. At inisang pecha ni Becha, iuwi sinigang na bangos. Kaya sarap. Ayos na yan. Ano sa nagay, pinapako ko sa inyo, Bulay? Ay, ubos na po eh. Ano? Naganda na lahat ito. Eh, ako kay may dalarinig isang kain ng gulay. Asa na yun? Ay, tatay. Gusto ko na ulam eh. Wala eh. Wala naman tayong Christmas tree. Wala naman tayong ulam. Mariket. Ano ba't pinipitas mo yung mga gulay? Kaya nga muna, wala akong gulay sa sasakyan ko. O sige, mamili kayo. May Christmas tree o wala tayong ulam. Look. Ano nagsasaray? Biro ka ng talong. Good morning. Good morning, millionaire. Thank you, mommy. Love you. Kaning isa gamay? Ha? Kani may small? Kani? Sa'yo, kain naman ang presyo. Okay daan. Original na rin galing Germany. Ina, kasi tama-tama na ito. Malagay na siya kaya. Ganda oh. Ina, salamat. Karon partner, ato na pong sulubon ang Kailangan bang mag-abala? Bumili pa kayo ng ganda na kamahal. long sleeve. Anak, okay lang. Reward ko rin sa iyo eh. Kasi napakabait mo anak sa amin nagtatag mo. Salamat, Ina. Pero kung ano rin po sa akin, kahit murahan lang, ay basta galing sa inyo. Ano ka mo? Okay lang po sa akin kahit murahan lang. Ay, sigurado ka. Na okay lang mura sa iyo. Ano naman sa akin yung murahan lang po lang. Sandali. Ito ano ko. Alin na lang sa iyo. Oh. Pari sa Divisoria, itong jacket na ito. 350 pesos na. Ay, yung Pablo Rendegada na yan. $3,500 ha. Akin na yan. Ito na lang sa iyo. Oo, meron pa anak. Aray, Stacy. Aray, Stacy. Kaso nagaling ba tayo na? Stacy! Ito yung
Yan. Sakto ni May. Nasakto ni May. Nakakuha mo. Dami naalala mo pa rin bigay sa akin na dyan sa gabi na. Yan yung mahal ka sa akin Alright, partner. What do you think? Guwapo na ba ako? Sa polo kong ito. Thank you, Mami. Pasalamatan sa nako ang sponsor. Walay lain ang akong palangga na asawa. Merry Christmas. And of course, sa ako anak na ay tindog sa akong pinaka-cute niya anak, guwapa. Baby kasi. Bagitlog. O sa mong iring nga perting daghana. Merry Christmas! Thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Bye! Hello, mga partners! Don't forget to like, comment, and subscribe, and click the bell button para ma-notify ka mo sa among mga vlog diri sa Partner Edwin TV. Bye!